Magandang gabi po. Mas maganda pa kayo sa gabi. Okay, magandang gabi sa you, Dave, John, PQ, Justin, Kyle, and uh, Giselle, Rachel, Jai, Joshi. Ah, uh, kaskanda ng pangalan ni Josh. Uh, Joshi. Magandang gabi po. Good evening, Josh. Good evening, din sa iyo, Lauren and uh, Tita Josie. Magandang gabi sa inyong lahat. Okay, we have here Aileen and Angelie. <coughs> right, magandang gabi, magandang gabi. <coughs> Good evening, Aileen. Good evening, Jadi. and uh, Heather, good evening. <laughs> We have here. So, siguro, let's start. Good evening sa Jairus. Yeah. JL Cruz. Naku, di ba si John Lloyd Cruz to? Di ba tayo pinasok ni John Lloyd Cruz? Ayan eh, JL Cruz. <laughs> good evening, good evening, uh, Kuya Noel. Magandang gabi po. Welcome back, Kuya Noel and Sister Josie. Okay, okay. I-arrange lang natin. <clears throat> so, basa-basa muna tayo. Good evening po sa lahat from Rachel and Jai. Happy Wednesday po. Praise report. Praise the Lord po sa recent award ni Rizel at Jirel for being respectful sa school nila. Prayer request. Uh, smooth transition po ni Kuya and Liana going to Cali with baby soon. Yeah. Official na po. Praise the Lord. It's official. Okay. Madadagdagan tayo ng tatlo sa pamilya. Yung mag-asawang uh, Asgaraga at uh, ang kanilang bagong baby. Good evening, Michelle. And uh, good evening, Samsung SM-T500. <clears throat> okay, ayun si Jonas Pogi pala yun. Pagay na rin. Jonas. Okay, sa lahat po ng listening mode, please write your uh, praise report and prayer request at babasahin po natin yan. Okay, okay. So we have here, sabi ni John Marco, good evening, good evening po. And uh, sabi ni Dave, uh, good evening po sa lahat. Sabi ni Aileen, good evening po. Sabi ni Joshie, good evening po sa ating lahat. Hindi na po mainit, praise God. Sabi ni Angeli, good evening po. Alright. <laughs> Magpasensahan nyo na ako, may ubot sipon ngayon, no? At uh, tatlong linggo na akong puyat. Okay, Uh-huh. <clears throat> uh, we have here from Aileen. Uh, praise support. Our new place is ready. And we will be able to start moving some of our things this weekend. Praise the Lord for one of the our biggest answered prayers this year. We are also not sick anymore. Praise the Lord. Prayer requests, uh, strength and energy, so move. Also, praying for wisdom and courage on how to deal with the letter that Daniel received about an injury claim against him from his car accident last, last July. Uh, praying that God will lead us to the right people and that this may not cause too much anxiety on us. Yeah, na anxiety nga pag koche. And from Angelique, pray support. Healthy po kaming lahat. Prayer request. Healthy pregnancy. Healthy and normal baby po. Amen. Okay, let's start with uh, Ben ang balikbayan. No? Tita Josie, magandang gabi sa iyo. Anero ka ba pray support and prayer request? Ah, uh, gandang gabi po. Oh. Pastor, pastor at sa inyo lahat. Ah... Uh, Praise report po namin. Ano, yung, naging maayos po yung aming bakasyon sa Pinas. Nakita ko po yung mga kapatid ko doon. Okay naman po sila. Yung mga pastor namin tsaka pastora, nakita rin po namin. Yung mga uh, ka-churchmate po namin doon, mga kapitbahay. Nakatawa naman po. At uh, naging maayos din po yung aming pag-uwi dito sa Amerika. Ilan po ang praise report ko. At tapos, yung prayer request ko po, may sipon din po ako, tsaka ugoy. Nahawa yata ako okay. yun. <laughs> oh, Uso yata kasi, uh, Kayo um, din po pala. Kagalingan po, kagalingan. Yes. Parehas pala tayo, Tita Josie. Oh, po eh. Opo. Uh, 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 Okay, salamat ah uh, Sister Josie. Good evening, good evening. Uh, teka, basa muna tayo dito. Mga meron. Oh, sabi ni Jonas, good evening po sa inyong lahat. Jazel, good evening sa Meron ka bang uh, pray support and prayer request? Good evening din sa inyo, Michelle and Marla. Akala ko Maraya siya. Marla pala. Okay, good evening. Okay, Giselle, meron ka praise, praise, support, report, prayer request? Um, yes po. Praise <laughs> report ko po. Um, um, I was able to meet with my season friends po last night. So yun po, very fruitful po ang aming catching up. And prayer request naman po, yung friend ko po, her name is Ariel Pacheco. Um, sinabi niya po sa amin kagabi na may nakitang cyst sa ovary niya. So praying po na hindi po ito lumala and mawala na rin po ito completely in jesus name and also i will be applying to more jobs soon po so praying po for provision yan lang po amen sige pag pray natin yan okay okay uh sabi din na Michelle and Marla uh good evening praise support just to thank god for all the blessing so far this week. Uh, what's this? Prayer request for our mom's healing, Sister Mai, for healing. She has a fever and cough. Oh, thank you. Ayan. Naku, no, meron niya siya na. Sister Mai. Okay. Okay, natin dito. Aha. Uh Excuse me. Yun, nasa na tayo. Good evening sa'yo, uh, Sister Faith. And uh, good evening Paano sa... speaker to? Tita Pepot. Ayan. Ah, Ay, Tita Pepot. Ah... Uh, Kaya, yeah, Tita Pepot nga. Oh, I didn't see it. Good evening yeah. din sa'yo, Tita Bing. Ayan, ayan. Ayan. Uh, nakala ko, si, nakala ko si Faith yun. Yung pala si Tita Pepot pala yun. Alright. So, any more pa uh, praise support and prayer request? Faith, meron ka bang praise support and prayer request? Ah, hello po. Good evening po. Good evening. Praise report po. Praise report. Ah, yung ano po, successful po yung Uh, masaya po kami dun sa naging uh, turnout po nung rehearsal po last Saturday. First time po na madami pong trainees. Uh, very happy po kami. Tapos uh nakakatuwa lang po yung ginagawa ni Lord sa sa ministry. Oh, oh. Tapos yung audition din po nung Sunday, nagkaroon po another batch of audition. So we're very excited po uh yun po. Tapos prayer request po. <laughs> yung preaching prep po for Sunday, DJ. Okay, oh, Yun so. po. Tsaka, protection po na wag po magkakasakit kasi init lamig, init lamig po ulit ngayon. So, Yan. protection po sa lahat na wala pong magkakasakit. Mm-hmm. Mm -hmm. Yan. Ayun na, po. Nadali na nga. Ako may ubo, may sipon. O oh, nga po eh. Josie si Sister Mai meron daw. Uh, Saka ano din po, protection din po siguro kasi ang dami pong wildfire. Nung nagdadrive po kami ah. sa freeway nung no, isang araw, kitang-kita po namin yung usok. Yeah, kahit na no sunday, doon sa may lantern shims, doon sa may universal. Opo. Oh, doon, may wildfire doon. Uh, kung baga, montik pa akong malig. Opo, oh, yun din po, protection din po. Amen. Sige. Pag-pray natin yan. Sabi dito, uh, sabi ni Sister Rose, good evening po sa lahat. Uh, praise report. <coughs> Excuse me po. Uh, Pray support ko po, nakarating po ng, ng maayos ang parents ko po sa Pinas. Pray request ko po, patuloy po ang prayer po kay Dolores Eulogio Alzheimer. Sa, sa, Uh, healing sa kapo, healing sa lahat ng may sakit sa La Filnaz uh, Salamat po Sabi ni Titabing, magandang gabi po sa lahat Praise report, praise the Lord po Wala na po akong lagnat Prayer request, meron po akong ubo sipon at masakit ang katawan ko po Ayan And uh, from John Marco Praise the Lord po sa unexpected blessings for the Lord this week And uh, pray, prayer request for my upcoming exams for the next few weeks po. Also, they found small hemorrhoids or small bleed daw po sa right eye ko. For I just need to double check it po with my primary care doctor. And sana po, Marisol on its own. Ayan. Pray po for Pastor Bert not feeling well. Okay. Yeah. Panalangin din natin si Pastor Bert. Okay, dogs. okay. Uh, sana tayo. Okay, good evening sa iyo, Darren. Magandang gabi. Anastasia family, praise report and prayer request. Good evening po. Ah uh, Praise report po, ano po eh. Um, last Monday po, I started having uh, runny nose. So, si tsaka po, ano po, ubo. And then today po, I'm feeling better na po. So praise the Lord po, nagapan po siya kagad. And then uh, prayer request po yung anak po ng pinsan ko, si, yun po yung pinos po ni Jasmine, mm -hmm. si Praise Tabeta, na uh, yung baby na may uh, may heart problem po. So yun lang po. Apo. Yes. Thank you po. Thank you, thank you. Good evening po, sabi ni Darren. Okay, Darren, may prayer support ka ba and prayer request? Ayan. So, basahin natin dito. Sabi ni Justin Kyle, pray support. Family is healthy and safe every day. Prayer request, uh, God's continuous protection upon my family. Air quality is bad at school due to wildfires. Prayer for air to get better soon. Ayun, kaya tayo inuubot sa kasinisipon. Baka may factor yun. <laughs> Thank you, Justin Kyle. Okay. Uh, ayun listening si Darren kasi nagpapatulog sabi niya uh, listening po pastor papatulog po ako sa mga bata ayan from uh, Kuya Manny and uh, Ate Nicole magandang gabi po sa lahat praise the lord god is good pa rin amen okay uh, okay all right all right nandiyan po first child Sandali, Mami, ha? Good evening po, Ate Janet and uh, Mami Melly. Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi po, Pastor. Magandang gabi po sa lahat. Mm -hmm. Meron po ba kayo praise support and prayer request? I praise support po. Ah, yeah. I just want to thank the Lord po, Pastor. Kasi di po ba dun sa, dun sa apartment, meron po kami na-start na Bible study mm -hmm. kahit nag lang kami, parang telephone call kahapon just to keep mm -hmm. on going. mm -hmm. So, na-start po namin. At least, uh, pausad-usad, at least we're moving. So, I just thank the Lord for that po. Sino Yun po mga umaten? Mga taga, ano rin, yung taga apartment din? And, mga kapit bahay din po namin oh, <laughs> doon. Oh, ganda rin ha? Ayos ha, na ipag-evangelize na kayo doon ha. <laughs> ano po, hindi i-start po. So, prayer po is lumago. lumago yeah, very good, very good. Yeah. yeah. Maganda yun. At uh, makapaka, ng salita ng Diyos. Yung mga kapitbahay. Ano, mga Pilipino or local? Mga... Uh, meron pong Pilipino. isa pong kasama namin doon, Pilipino. Tapos po, yung isa is parang black. Mm -hmm. So, kapag hindi established pa lang po, hindi pa ganun ka table, pero at least we are trying at least every week nag nag nag, nag nagmi-meet up kahit po by telephone call lang kaya po kahapon telephone call lang po kami pero at least moving po moving forward gumagalaw Yeah, baka mag church yan. Si Kuya Manny na yung pastor dyan. <laughs> Pag-pray po natin, pastor. Sama <laughs> po natin sa panalangin. Kung so, po <laughs> ng Panginoon. Hindi <laughs> natin masasabi yan, di ba? Kung bagay. okay. Lahat ng simbahan nagsimula sa Bible home study. Opo. Oh, <laughs> home Bible study pala. Bible home study. Home Bible study. <laughs> Alright. Thank you, Ate Janet. Okay, okay. So, dadako tayo sa ating... Uh... Dali lang po. Mag-share lang ako sa inyo dito. Okay, okay. Dali lang po. Okay. Okay. Uh... So, pray support and prayer request, puntahan muna natin yung ano, uh, prayer. Maglagay muna tayo ng uh, prayer lead. Dali lang po. So, sa ating uh, Church of the Nazarene, ilagay natin si Aldrin. Thank And then, we have Uh, sa ating uh, complete healing daling ko muna po para makita ko yung uh, line up ng mga tao okay, okay, sandali lang po nagey natin si Sister Josie sa complete healing Ayan. and then sa ating uh, healing from cancer si Rachel So, ay, si, nandito po. Yeah, tama, si Rachel. And then, sa ating uh, special favor. nandito lang po. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Si Jazelle Jazelle okay. And then, sa ating events. Nagayin natin si ating Janet. Okay, and uh, Who else? Who else? Okay, okay. So, dito ako na lang sa bago nating prayer list. Okay. Saka natin ipakita ngayon yung prayer list. <clears throat> okay. Sensya na po. May ang kalaban. Okay. Uh, sa prayer list po natin, uh, Church of the Nazarene, si Brother Aldrin. And then sa Complete Healing, si, si Sister Josie. Okay, uh, sa Complete Healing po, uh, meron pa po ba na gusto kayong idagdag dito? Baka na-miss ko kasi minsan na-miss ko eh. Okay, lagay lang natin dito. Teka, teka, teka. Si... Uh, We have here, ayun si Pastor Bert, no? ang lagay natin dito si Pastor Bird. Ayan. <laughs> okay. At feeling well. Ayan. Dami mo. Hindi pakiramdam ngayon eh. So, we have here uh, found um, okay, bleeding sa right eye si John si John Marco leading sa ay, ay. right eye. Right eye. Right. And, uh, okay. Si Tita Bing din. Meron din pala. Tita Bing. Firma Santos. Okay. So, sino pa ba dito? Ah, uh, Uh, sister mai and then dolores sudoyo and then uh, -huh, uh -huh. so we have here insurance claim of dangel natigdampo <laughs> dangel in insurance claim uh no anxiety. Ayan. And we have here, his... okay. Ano pa ba? And smooth transition nila, Liana. All right. Check lang po natin dito. Sandali lang po. Pasensya na. Sa abala. Okay. <clears throat> okay, okay. So basahin muna natin yung messages. Hmm. Oh. Pastor, excuse po. Go ahead. Hindi po Ed Erwin Edwin po. Edwin Lucas po yung ano. Alin po? Yung nasa ano po complete healing ba yung nandito dito? Edwin po, Edwin. Apo Edwin, hindi po Edwin. Erwin. Ayun, Edwin. Edwin Apo, thank you po. Okay, okay, salamat po. Yan, mabuti nga na nakikita natin. Okay, pati si Nat Nat din pala. Nako naman, ang dami natin ha. <laughs> Nat Nat. Ang dami natin sa ano ha. Sa lapil na sa. Okay, and then uh, we have here. Okay, I think yun lang. <laughs> and then, i-share din natin. Hmm. Right. Okay, magandang gabi po sa inyo Simbang Pinoy Tapos na tayo sa price report and prayer request Ngayon ay September 11 uh, Ginugunitan natin ng 9-11 hmm. uh, Sa New York dati no? uh, The upper Zoom prayer gathering Welcome po Tuwing resort siya ng Wednesday Ngayong gabi, ang ating Devo leader Ay si Ate Jazelle Okay, take it away, giselle Magbulay, bulay. um good evening, Paul. Let's. Uh, before we begin, Paul, let's start with the prayer. Um, dear heavenly Father, uh, Lord, thank you for this time. thank you for gathering us once again, Lord, to talk about your word and your truth, Lord, and to just pray for um, one another and um, thank you for all the prayer requests that you turned into answered prayers lord and we just um, commit everything to you lord as we begin lord may you um, just ready our hearts and minds to receive your word Um, guide me as well lord as i deliver this and may we be able to apply this in our daily lives and we just um, welcome your presence here tonight we just want to honor your holy name lord in jesus name we pray amen So our verse po for tonight comes from Proverbs 13, verse 14, and it says po, The teaching of the wise is a fountain of life, turning a person from the snares of death. So this was um a devotion of mine, I think, two months ago po ata, and nakabookmark talaga siya sa aking daily bread po. And ang title po niya ay Red Flags. So this verse po teaches us na the wisdom of others can be a fountain of life which is a source of guidance na um, can keep us away from falling and encountering dangers so sabi pa dito, the wisdom acts like a warning system for our lives showing us red flags when we are heading in the wrong direction these red flags might be small hints from god a stirring in your heart or wise advice from others meaning na um God places wisdom in our lives through his word um through godly counsel or the holy spirit to steer us away from trouble so um, we just really have to pay attention to those signals so yun nga po, um, when ignoring warning signs on the road it can lead to accidents so meaning um, disregarding spiritual and uh, emotional red flags can Lead to pain, regret, but by seeking and listening to um, wise teaching, we can avoid many of these traps. So, wisdom um, just helps us discern whether a decision or path aligns with God's will or if it's something now we should um, turn away from. So, it red flags are not there to scare us, but to protect us. The wisdom God provides. Is life giving, keeping us from spiritual and emotional debt, guiding us toward a flourishing life with Him. So, how can we apply this in our lives? So, number one, po, we should just pay attention to red flags, uh, meaning we have to um ask God for a discernment to help us recognize when He is protecting us from harm. And number two, naman po, seek wise counsel. So, in our church, we are so blessed now. Um, we can seek advice from those who are um, spiritually mature because they may see red flags in situations that we might miss. But that doesn't mean that we can rely on someone easily just because they go to church. We also have to make sure that what they are saying is aligned with the gospel. And number three, naman po, act on wisdom. It's not enough to see red flags, so you must act on them. So we have to be willing to step back and change direction when we sense God's wisdom, nudging us away from danger. So Yin po so our question po for tonight is you can answer at least one po. So number one, who are the wise people in your life that offer you godly counsel and how do their insights help shape your faith and decisions? Or number two, when do you tend to ignore warning signs in your life and why? Number three naman po, when have you experienced God's protection after recognizing a red flag? So, yun lang po. Thank you po. Thank you, Giselle. Naraming salamat. So, let's start. No? Sino ang una nating tatawagin? Okay, dun sa mga uh, listening, uh, please write down yung inyong uh, answer or point of view or sharing or uh, anong gusto nyong i-communicate and then we will just read it for you. Good evening, Tita Fe. Magandang gabi sa sa'yo. Ayan. We miss you, Tita Fe. Ayan. Ayan, si Tita Fe. <clears throat> so, gusto tayo. Sabi dito, sabi ni Rachel, sagutin ko po yung number one. Hehehe. <laughs> Hey, mga wise people po sa buhay ko ay yung mga magulang ko. Yung wisdom at guidance po nila sa aming magkakapatid ay talagang nakatulong sa mga buhay po namin ngayon. At good example din po sila at matapat na naglilingkod sa Diyos. Amen. Amen. So, next would be Sister Faith. Okay, ayan. Sabi, sabi ni Rachel, pautang mama. <laughs> pinuri ng pinuri sabay ng utang. <laughs> okay. Uh, Sister Faith, ano iyong masasabi? Uh, magandang sagutin dito. Hmm. <laughs> who are the wise and... Uh, siguro number one na lang din po, who are the wise people uh, that offer godly counsel? Uh, course, si kasama si Mama, tapos mga pastors, uh, mga godly friends, kapatid ko din po, tapos even mga churchmates din po. I think, agree po kay day, day din eh, na marami blessed po tayo sa La Filnas kasi uh, so, mag, ano, mag surrounded po tayo ng mga wise people na alam po natin talagang uh, po kay Lord. At alam po natin na ano yung mahal tayo na alam mong pag nagbigay ng counsel ay para sa ikaka ikakabuti po. how how do their insights help shape your faith and decisions? I think one of the ways is yung when when you kasi mas may experience po sila, nakita kumbaga minsan po yung uh, yung pinagdadaanan kunyari ako po in my life para they've been through there, nakita nila yung faithfulness ng Panginoon. Yung parang nagbibigay po na encouragement na uh, yung, yung testimony nila nagbibigay po na encouragement na kaya po ng Panginoon gawin din yung ginawa. Sa mo pwede naman sa ibang paraan, pero yung power ni God, parang to, to continue believing God, ganyan. sa so at the same time po, they give perspective, like godly perspective. Yung sabi rin po sa Bible na Uh, with many counsel, parang success is more is made sure. So parang nakikita ko po yung analogy, yung for example, when you ask for godly counsel from different people, like you get a more di naman complete, pero you see a, you have a greater parang understanding of the situation. It will help me come up with the best possible decision po sa isang particular situation. Kasi nakita, nakita ko po parang yung iba't ibang anggulo, iba't ibang perspective, na godly naman po. So, yun po, nakakatulong po talaga siya in shaping my faith and my decisions. Yun po, Pastor Jeff. Amen. Salamat, Sister Faith. <clears throat> okay, sabi dito ni Aileen, I'm very grateful and blessed to have uh, Godly and powerful friends and church family in La Pilnas, uh, because uh, now, whenever I need to seek counsel about specific concern, I know exactly who to run to. They lift my spirits up when I'm experiencing some lows in life, and uh, they remind me that this is a learning moment and to keep my faith in the Lord, that He is on my side. Amen. Hindi lang wisdom. Pwede mong itanong. Pwede ka rin magtanong paano lutuin ng isang bagay. <laughs> Ganon ka-importante ang community natin. <laughs> Amen. Thank you, si Sir Josie. Sarap ng uh, suka na pinrepare mo at hanggang ngayon ay uh, kinakain ka pa yung suka. <laughs> Thank you po. Okay, kay po, tita. Ano pong yung Ako po? Ako. Ako uh, po. Uh... Ako po naalala ko nung nasa Pilipinas pa kami way way back. Tagal-tagal, matagal na rin po <laughs> um, Kasi iba talaga yung mga pastor natin. Kaya nyo, yung mga pastor din namin sa Pilipinas. Noong, noong kami ay, uh, ay nung nawala ng trabaho si Noel, nalaman yung pastor namin. Sabi niya, edi syempre pagka tayo, Nawalan walang trabaho, syempre. isipin natin, paano na kaya ito? Paano na kaya? So, yung tatlong bata, nag-aaral. Sila nag-aaral. Nalaman ng pastor namin, sabi niya sa amin, naalala ko. Sabi niya, huwag kayong malungkot, sabi niya gano'n. Um, maging excited kayo sa gagawin ng Panginoon sa inyo. Sabi niya gano'n. Kung may nagsarang, magbubukas, mas maganda. Sabi niya gano'n. At ayun na nga po, anangyari uh, uh unang dinala dito sa US si Noel. Hindi madali pero tagang ano uh nagsumunod tayo sa Panginoon and, and in his time, 'yun sa pagtitiwala at pagsunod sa ating Panginoon, naging maayos ang lahat at uh, to God be the glory yung mga uh, sinasabi sa atin ng mga pastors natin, talagang nakaka-encourage sa bawat sa atin, lalo na kung nabibigatan tayo. Ayun po. <laughs> Yun po. Thank you po, Tita oh, mm. Okay, maraming salamat. And uh, Anastasio family, your turn. Right, okay, Good evening po. Um, for the wise people in your life. Um, siguro, Pastor, ano, yung number two, share ko po yung um, uh, past experience po na, ano, na I ignored uh, a warning sign. Um, siguro po dahil nung bagong Christian po, po ako noon, um, Medyo ano po eh parang hindi pa po ako mature na mag-seek ng wise counsel, nagpapadala po ako masyado sa emotion. So there was a time when I got offended by a, a leader and I I just instantaneously quit the ministry. So I've I've learned from that lesson and ano po, now I seek godly counsel, I seek also God's confirmation. So I seek, I pray now. I pray na hindi lang po kay you get offended by someone, a leader, or maybe apa even a pastor. Na you need to seek God's wisdom and then seek Godly counsel from uh, uh, the pastor or other leaders. Um, para po ano po masiguradong tama po yung magiging decision po natin. So yun po pastor. Um, Huwag po tayo masyadong magpadala sa emosyon. Always oh, seek um, God's confirmation and uh, godly counsel from uh, pastors and other uh, mature uh, Christian believers na, na pagkakatiwalaan po natin. Yun po. Thank you po. Amen. I agree kay Agri, no? Kasi uh, tandaan natin na ang emotions ay... Uh, deceitful, no? So, huwag tayong papadala basa-basa mm -hmm. sa emotion. At saka ang mga pastors, leaders o kahit sino pa man sa church eh talagang posible kang ma-offend ng mga yan. Kaya uh, wag natin silang titingnan. Tandaan natin ang uh, reason natin bakit tayo nasa simbahan. Uh, hindi tayo dahil uh, masarap magluto yung piging or masaya or may bidyoke okay, or may basketball nasa simbahan tayo to to please no to serve to worship no ah uh, ang Panginoon yun ang uh, titingnan natin palagi uh, si Kristo ako, ang experience ko bilang pastor may may ginawa man akong mali o wala may na-offend pa rin sa akin <laughs> so uh, given na yon kumbaga tandaan nyo laging kahit sino sa simbahan kahit sino kayo ah uh, may mga pagkakataon, may gawin man kayong mali or wala, may ma-offend sa inyo. So, ano yon? Uh, automatic na 'yun ano. Kumbaga, laging gagamitin ng enemy 'yun. 'Di ba? ah laging uh, gagamitin ng enemy yung pagkakataon para baga magkagulo-gulo, magkakalit-kalit, di ba? So, tama yan. Huwag papadala sa emosyon. Amen. Sabi dito, magbasa-basa muna tayo uh, <clears throat> Justin Kyle. Many times, God protected me away from bad influences and things that wouldn't help my spiritual walk. I also believe uh, there are many times when God protected me and I wasn't even aware of it. He was just merciful. Oh, ako rin, no? marami din akong pagkakataon na hindi ko alam na protect na pala ako ng Lord. Di Amen. And then, sagot niya, sagot niya for number three. So sabine Jan Marco, I'll answer the second question. Po, I believe po that I tend to ignore red flags po when I want to follow my own will because I'm afraid to let go. Tama. I've grown complacent or too comfortable, or sometimes I lack trust that God's will is better than mine. There are times when I become impatient, po, so I overlook the red flags to pursue my own desired outcome. Rather, than trusting in what God has planned for me. This is something I'm working on improving. And I seek godly counsel from friends like Giselle and my disciples. Amen. Tanda naman nun. Tita Janet, it's your turn. Um, mm -hmm. who are the wise people in your life? Yeah, usually po I go with my pastors. When I was uh, young people in the church, used to seek counsel to them. Mga... So usually po yung mga elders sa church. Doon po ako tumatakbo for counsel. And really, indeed, they have wisdom from the Lord. So yes. yun lang po. Thank you. Amen. Salamat po. Okay. And uh, Noble check ko lang to Nakasagot na ba lahat? Okay, good evening sa'yo, Allison May. Ang gandang gabi. And, uh, good evening po. Good evening. So, let's uh, let's pray. Manalangin tayo. Sandali lang po. Ibalik lang natin dito. Okay, tayo po'y manalangin. <clears throat> sa prayer list po natin, meron po tayong uh, bago na ano na prayer item, yung world con uh, and world concerns. <laughs> Kapag ka po uh, uh, yung mga wars or uh, calamities or anything na ano, pwede nyo pong ipag-pray doon. Sorry po, ang hirap magsalita ng inuubo. Okay, uh, basahin mo na natin dito. Sabi ni Tita Bing, third question. Earlier this, uh, earlier this year lang, uh, uh, nang naranasan ko ang proteksyon ng Diyos sa tao po na nagtitake advantage lang po sa pamilya namin. sorry. Inabot din po ng ilang buwan bago ko ma-realize na noon pa po pala sinasabi ni Lord sa akin na hindi magandang gawing bahagi po ng pamilya namin yung tao na yon. Buti na lang po si Lord di tumigil ng pagpapakita sa akin ng mga signs and na ko din po na in the end, uh, na ang taong ito. Amen. Sabi ni Tita Rose, ako po, very blessed po ako at thankful po ako sa lahat ng pastors sa church natin at sa lahat ng mga sisters ko sa piging. Di na po ako magme ng name. I seek po for godly advice. Salamat po sa advice at sa pagtutuwid po niyo sa akin na pakapagpapaalala na magtiwala kay Lord. And magpasensya po sa paghintay, paghihintay. Amen. <clears throat> Tayo po'y manalangin. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Maraming, maraming, maraming salamat po. Napaka-faithful mo sa amin, Panginoon. Sabi nga po, uh, kayo po ang uh, giver ng wisdom. Kaya kung meron po kaming dapat hilingin at uh, hingian, kayo po iyon. Uh, Panginoon, sa gabi na to, uh, Uh, humingi po kami ng tawad sa mga pagkukulang namin sa buhay, pagkakamali, mga nagawa namin kasalanan, mga nakaraang oras o araw o dinggo na hindi po panas pa nasasabi sa inyo at hinihingi ng tawad. Matawarin niyo po kami, Panginoon, <clears throat> kung minsan di kami nagtitiwala sa inyo at nagtiti mas nagtitiwala kami sa sarili namin kakayahan, sa emosyon namin, Dalangin namin, Panginoon, na patawarin nyo kami sa mga sinabi, nagawa, <coughs> na isip, na mga kasalanan na hindi po kanya-anyaya sa inyo. <coughs> Dalangin namin, Panginoon, linisin uh, nyo po kami at uh, patawarin nyo po kami. Ganun din po, pasalamat kami sa lahat po ng mga prayer items namin na naging uh, from prayer request to praise report. Salamat din in advance, Panginoon, dahil lahat ng aming hihilingin ngayong gabi ay tutugunan nyo ng sagot. At uh, maraming salamat din po sa patuloy niyong papala sa bawat isa at sa aming simbahan. Sa gabi ito, Panginoon, tinataas namin ang uh, iba't ibang uh, uh, dalangin, Panginoon, na magsisimula po kami sa aming mga attendees no? Uh, mula po sa Pamilyang Angeles at uh, Pamilyang Bugayong. Kaya taas namin, Panginoon, si Sister Bing, si uh, Sister Grace Bing, Angeles, uh, ingatan niyo po siya palagi at ang kanyang mga anak. Kayo po ang kanyang, ka, kanyang maging husband, Panginoon. Patuloy niyo po siyang palaguin sa kanyang uh, buhay spiritual, sa kanyang journey, spiritual journey sa LA Phil Nest. Talagang din pa, namin, Panginoon, ang mga angs karagang, uh, si Giselle, si uh, Sister Josie, si Kuya Noel, Uh, at saka si uh, Lola Elena, dalangan po namin na kayo po ang mag, uh, magpala po sa kanila. Patuloy niyo pong ingatan si Lola Elena, Panginoon, yung kanyang hearing ay palakasin ninyo at huwag uh, at, uh, niyo kumayaan at uh, na magkaroon po siya ng accident or matapa or anything, Panginoon. Dalangin din namin, Panginoon, yung uh, nararamdaman na sakit ni Sister Josie, uh, sana po, uh, at saka ni Brother Noel, mawala po yung tamlay ng kanilang katawan at uh, makarecover po sila. And we also pray for Giselle, uh, mabigyan niyo po siya na napakagandang trabaho, Panginoon, na she deserves, Panginoon. We pray for the Benson family, uh, kay Jaya, kay Derek, Panginoon, na uh, patuloy pong paglago, Panginoon, sa kanilang buhay spiritual at yung blessing, Panginoon, na hinihintay nila uh, yung uh, uh, baby, Panginoon. We pray for baby para sa kanila, Panginoon. Pagpalaan niyo po sila, Panginoon. Hayaan niyo pong uh, lumabas sa kanilang pagmamahalan yung inyo pong uh, tao na ninanais, Panginoon, na maging anak nila. Uh, we pray, Lord God, na siya naman po ang next sa uh, baby shower namin, Panginoon. Our Lord, we pray for Sister Lenlen. <clears throat> dalangin namin ng uh, maka-atensya -maka ulit sa aming simbahan, Panginoon. At uh, yung inaayos niya pong mga documents ay tapos na, Panginoon. Pray, uh, we pray for safety sa kanyang pagbabasa araw-araw, Panginoon. We pray for the Bugayang family, kay John, uh, kay kay Mavi, <clears throat> kay Maya, kay Santeo. Uh, salamat, Panginoon. Uh, pinalaki niya po si Maya na maayos uh, from a small uh, Uh, baby ngayon po. Malusog na malusog at masigla po siya. Salamat po, Panginoon. Salamat po din sa bagong trabaho ni John, Panginoon. Uh, we pray for uh, Santeo sa pagpasok niya sa school, Panginoon. And uh, we also pray for Mavi, Panginoon, na someday maging uh, teacher din po siya uh, dito po sa Amerika. Uh, dahil po yun ang uh, kanyang uh, profession, Panginoon. Maraming salamat po sa mga members and attendees ng aming simbahan. Patuloy niyo pong pagpalain ng aming simbahan, ng aming mga layunin kung saan kailangan mga aming tinatanghal. Dalangin po namin to in Jesus' name. Amen. We pray for the entire LA campus, ang English, ang Spanish, ang North and South Korean at ang Filipino churches. Dalangin po namin ng pagkakaisa, pagtutulungan Panginoon at tanggalin niyo po Panginoon ang uh, kung ano mga hindi pagkakaintindihan. Father Aldrin, hindi uh, Lead us in praying for the Church of the Nazarene. Thank you. Dear Heavenly Father, Lord God, we thank you for this uh, evening, Lord God, um, to pray. And the freedom, Lord God, to commune with you, Lord, as a group, as a church, Lord. Uh, maraming salamat po sa buhay na pinagkalog niyo po sa amin, sa aming mga trabaho, sa eskwela, Lord God, sa aming kalusugan, Lord God. Um, maraming salamat po sa lahat po ng biyaya po. And we pray for the Church of the Nazarene, Lord God. We pray for uh, our General Superintendents, Music, Crocker, Chambo, Sonberg, Daniel, Sarmiento. We pray for the District Superintendent, Mark Lehman. We pray for District Office Staff, Shea Pearson. Uh, we pray, also pray for our local church board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Sister Rachel, and Sister Elvie. We pray for the Lafilnes Pastoral Staff, Uh, Pastor Jeff, Pastor no uh, Norbert, Pastor Bong, Pastor Brave, and Pastor Cledd. Pray for the English congregation, Joshua, uh, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angelo Way, Spanish, Juan Fajardo, Lina Fajardo, Gladys Rosales. We pray for the South Korean congregation, Kyesun Lee, Moon Hyo Lee. Pray for the North Korean congregation, John Wan Lee, and Hay Suk Lee. The MCB staff, Star, Curtis, Nick Maynor we pray also for the new covenant academy which is the um the new uh, school at our uh, Nazarene campus lord god lord um, we pray for unity peace and cooperation between all congregations even the school um, that there may be um harmony lord god and everything will run smoothly according to your will lord god we pray for each congregation each leaders lord god um um, the expansion of your kingdom may be, be evident, Lord God, in each congregation, Lord God, that more souls will be won for you, Lord Jesus, Lord. And Lord, we pray for our leaders, may you, um, all their pastors, may you keep them healthy, Lord God. We pray for good health. Um, we rebuke any sickness, Lord God. No weapon of the enemy will prosper in Jesus' mighty name, Lord. You will continue to use them, Lord God, and give them wisdom and anoint them, Lord. And you um, pray that uh, you would um, just uh, down, give them a download, Lord God, of your knowledge, Lord God, that they may use it, Lord God, um, to reach out more souls for you, Lord Jesus, Lord. And Lord, we pray that um, there would be uh, peace, Lord God, na wala na pong inggitan, wala na pong um, uh, jealousy or envy, Lord God, between um, each leader or each pastor, Lord God, that there would be only uh, one focus and one desire, only Lord God, which is to um, shepherd each respective um, congregation, each um, and um, to to do do well in their jobs, Lord God, in their respective jobs, Lord. And Lord, we just pray that each ministry will also expand, send forth your workers, Lord God, for the harvest, Lord God is. ripe Lord God and ready Lord God and we pray that each ministry will produce fruit Lord God for for Your glory Lord God na kayo lang po ang mapagpurihan at um, for You are worthy Lord God of praise Lord God Lord we just pray that um, may Your hands be upon all these ministries all these um, congregations Lord God um, that uh, Your guidance is there and Your Spirit is always with us all this we pray in Jesus mighty name. Amen. Thank you uh, brother Aldrin for complete healing, provisions, comfort, peace, other concerns. Uh Sister Josie, kindly lead us. Thank you. Lord, patuloy po kami sa diwa ng panalangin. Panginoon, lalapot po namin uh si Dan. Uh sa bleeding, sa bleeding right eye niya, Lord. Uh, Aga din po si Ariel Pacheco, sis. Natnat, uh, Bilma, si Pastor Bert, si Pastor Jeff, ako po, pati po si Noel, Lord, mga si po namin, Panginoon. Ganyan uh, din po kay uh, Tabita, Cinco galas, may butas po yung puso niya at pneumonia po. At uh, nakita rin po na lumalaki daw ang puso niya at hirap siyang humingi, Lord. Ganyan din po kay Vince Adviento, ni Fain at ganoon din po kay Daddy Tony sa bone disease niya po, Lord. Ganoon din po kay Arthur, yung back pain niya. Si Edwin Lucas, Aliber, at saka po sa intestine niya. Si Dolores Ulogio, Anselmier at, at the infection. Uh, kay Jaja sa tonsillectomy niya sa September 27. Si Atty. Kanlapan, sepsis, dialysis, knee surgery, heart problem, Lord. Bypass surgery. Uh, kay Pastor Jong Wandi, kidney stroke. Kay Tita Berna, knee problem. Pat Patrick Noel, able to walk, join the church. Si Ivan Del Rosario, mental health. Ganun din po kay Greg Garman. And uh, sa kanila pong dementia, Pati na po si, si Bob Lord. Ah, Lord, alam ah, po namin, Panginoon, na ah. Ikaw ay maalam sa lahat. Nakikita mo, Panginoon, na kanilang pangangailangan, Panginoon. Alam mo po, Panginoon, ang sakit na nararamdaman nila, Panginoon dahil ikaw po yung all-knowing God, Panginoon. Nilalapit po namin sila sa iyong lahat, Panginoon. Bigyan mo po ng kagalingan, nagmumula sa iyo, Panginoon. Ganun din po i-provide mo kanilang mga pangailangan, Panginoon. Kung meron po silang mga iniinom na mga medicine, Lord, maging mag effective po sa kanila, Panginoon, Lord at alam po namin Panginoon na walang imposible sa iyo Panginoon. So ito po ay inilalapit namin sa iyo Panginoon. At kung meron pa po uh, sa mga naipagpray po namin na ito na hindi pa nakakakilala sa iyo hindi pa nagtitiwala Panginoon Lord, hipuin mo po ang kanilang mga puso Panginoon, makakilala po sila sa iyo at magtiwala Panginoon na mo ang kagalingan Panginoon. Lord, salamat din po, Panginoon, dahil ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat, Panginoon, hindi ka po magkukulang sa bawat sa kanila. Ganun din po ang kanilang mga pamilya, Panginoon, hipuin mo po sila, Panginoon, bigyan mo po sila ng compassion, Panginoon, sa pag-aalaga, Panginoon, sa mga pasyente ito, Panginoon. Lord, ikaw din po ang mangunguna sa kanila, Panginoon, Lord. At alam po namin at nagtitiwala po kami, Panginoon, na ipagkakaloob mo po yung desire ng kanilang puso. Dahil ikaw ang nangako na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan sa anumang kalagayan namin, Panginoon. At ang uh, ngayon pa lamang po, pinasasalamatan namin, pinasasalamatan na po namin, Panginoon, ang gagawin mo sa mga taong ito, Panginoon, at at, at Pinupuri ka po namin, pinasasalamatan dahil binigay mo na po ang kagalingan. Ngayon pa lamang po, kiniflame na po namin, Panginoon, ang kagalingan na ipagkakalo mo sa bawat isa. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. And thank you, Dita Josie, for complete healing from cancer. Uh, Rachel, kindly lead us. Thank you. Let's continue to uh, pray. For these following people, um, Lord, we're praying for a uh, complete healing from cancer for these following people, Lord. Uh, so starting with Isabel, Medina Panganiban, Miss Mina, uh, Chona's mom, Sonia MoSera Tina Ocampo, Georgie Bondoc-Stevens, Tess Uy, Ricardo Madrid, Noel De Guzman, Lisa, Lisa, so and then si Bessel, oh Lord. Lord, we're uh, praying for these following people, Lord, sa kanila pong uh, nararamdaman ngayon, Lord, at sa kanila pong diagnosis na cancer, Lord, alam po namin na walang cancer sa inyo, Lord, at alam po namin na walang impossible sa inyo, Lord, at ihipuin niyo po ang kanilang katawan, simula ulo hanggang paa, Lord, at alam po namin na um, i-clear niyo po lahat ng mga cancer cells, Lord, at tumor cysts, Lord, sa kanilang katawan, Lord. Alam po namin na hihipuin niyo rin ng mga doctors, Lord, nurses, at lahat po ng mga medical um, persons, Lord, na humawak po sa kanila, Lord, at bibigyan niyo po sila ng wisdom and guidance, Lord, sa lahat po ng treatment na gagawin po sa kanilang uh, katawan, Lord. Pinapanalangin din po namin ng kanilang uh, mga pamilya, Lord, Uh, na nagsusupport po sa kanila, Lord. Patuloy niyo po silang palakasin, Lord, during these times, Lord. At kapag po nalulungkot, nalulungkot sila, Lord, dahil po sa kanilang sakit, Lord, uh, um, to comfort them, Lord. At yakapin niyo po sila, Lord, sa mga panahong ito, Lord. Um, hindi man po namin mabanggit lahat na may cancer, Lord. Alam niyo po ang, um, <coughs> ang, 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 pangalan ng bawat isa, Lord, na uh, nakakaranas po ng cancer, Lord. At um, alam po namin na hihipuin mo sila, Lord, at maging um, uh, maging season po ito ng kanilang buhay, Lord, upang mapalapit po sila sa inyo, Lord, at maging testimony po sa sila um, kapag po uh, napagaling na po sila, Lord. Alam po namin, Lord, uh, bago pa po namin ibukas ang aming bibig, Lord, ay uh, naisagot na nasagot niyo na po ang mga panalangin namin. She's my we pray. Amen. Amen. Thank you, Rachel, uh, for personal supplication. Giselle kindly lead us. Thank you. Lord, we pray for uh, Daniel, Lord God, dun sa accident, Panginoon, na uh, kinasangkutan niya, Panginoon, uh, dalangin namin Panginoon na maayos agad, at uh, whatever insurance claim, Panginoon, kung totoo man, ay mapag provide po kayo, po kayo. kung hindi naman po totoo, uh, dalangin namin na ma maging maayos, Panginoon, ang, uh, ang pag-settle sa insurance problem. We pray, Lord God, na huwag anxiety sa kanila, Panginoon, ang uh, pangyayari nito. We, Lord, we pray for Joe, Panginoon, na bigyan niya po ng uh, direction in life, Panginoon, na uh, ma mama-enjoy niya, Panginoon, ang, uh, ang uh, nararapat ng na Panginoon na para sa kanya, na kung saan uh, kayo po ang, uh, ang uh, maging uh, true north, Panginoon, sa buhay niya, Panginoon. Uh, we pray for G-Boy, Panginoon, na magbo-board exam. We pray po makapasa siya. Maalala niyo po lahat, Panginoon, ng kanyang mga... ah, uh, ng kanyang mga... Uh, in review, Panginoon. We pray for Lance and Vince. ah, uh, blessings and ah uh, protections, Panginoon. We pray for Pastor Chris. Uh, sa kanyang uh, uh, inihiling Panginoon ng mga documents, sa uh, uh Uh, mga taong kakausabin, uh, favor and provisions for him. We pray for uh, Sister Rose, saka na makaroon siya ng peace dun sa kanyang workplace, Panginoon. We lift up to you, Sister Berna, uh, Noel, uh, Brother Noel Madrid, and, uh, and the entire family, Panginoon, that uh, you provide comfort and peace sa kanila sa pagkawala, Panginoon, ng mga mahal nila sa buhay. Sa mga... <clears throat> Nagta-travel naman ngayon Panginoon sina si Samalen, Wedge at tam um, mag-asawa Mr. and Mrs. Mayo Panginoon. We May pray na kayo po ang mag-ingat sa kanila at uh, mag-provide din po sa kanila sa mga pangailangan nila sa kanilang pag-travel. We pray Panginoon sa Dakanay family na wala pong uh, Harm, na pwede mag-prosper, Panginoon, na lagi niya po silang i-keep safe. Ano mang balakin ng kaaway o mga taong may galit sa kanila, Panginoon, ay sinasaway namin sa pamamagitan ng banal ng Panginoong Iso Kristo na wala po itong uh, hindi po valid dahil po ang proteksyon at ang mga angel niyo ay papalibit niyo po sa kanila. I pray for Jelly and uh, Liana sa kanilang pagbuntis, Panginoon, kayo po mag-provide, mag-alaga ng bata, uh, hindi po magkasakit sila at saka po uh, painless in birth Panginoon uh, maging uh, maayos at uh, uh, organized lahat Panginoon uh, ganito yung pag nila Panginoon sila, sila Liana at, at uh, si Jorel Panginoon yung pag-transfer nila sa California kayo po Panginoon ang mag ayos din po dito We pray Lord God for Sister Minnie yung konsi niya na tapos na, Panginoon, ng uh, magpapagawa sa insurance at uh, dalangin namin, Lord, na yung, yung taong nakabanga ay uh, pagbayarin niyo, Panginoon. Tawag niyo po siyang hayaan na uh, si si Sir Mini po ang magbayad. We pray, Lord God, sa uh, give us home, yung water leak, Panginoon, na ma-fix na, Panginoon, yung bahay, Panginoon, na maayos na at uh, magkaroon na ng funding, Panginoon, para po maayos na ma ma maayos sa insurance, Panginoon. We pray for Rachel, Panginoon, sa kanyang NCLEX. Kayo po, Panginoon, mag-provide ng wisdom, Panginoon, sa pag-take niya ng NCLEX at uh, tanggalin niyo po yung anxiety, Panginoon, sa pag-take uh, niya ng exam at uh, magkaroon po siya ng positive result, Lord God. We pray for Jelly, for Joshua, for Giselle, sa kanilang job hunting, Lord, na provide po kayo ng trabaho sa kanila at pagpalain niyo po sila, Panginoon, bigay niyo po yung best na pwedeng maging trabaho nila. We pray for Lauren uh, Ivan Del Rosario, Panginoon na uh, patuloy po silang um uh, uh, ilead, Panginoon, na uh, mas maging comfortable po sila at mag-adjust po socially at uh, patuloy po kayong uh, mag uh, magbigay, uh, Panginoon, ng uh, ng uh, ng patnubay sa mga bata na to, Panginoon. Uh, we pray all this in the mighty name of Jesus. Amen. For our events, uh, kindly lead us uh, in prayer, Sister Janet. Thank you. Lord, we come to you tonight, lifting up to you, Lord, our church events. We pray for the benefit concert for Kuvinas. This would be on a Saturday, September 21st. We pray for our 40th anniversary, God. On September 29, tunay nga Panginoon, napakabuti mo. Lord, we pray daku mo yung mga tao na dinalam mo noon sa aming anniversary that they would come and join to celebrate your goodness and your faithfulness in our lives. Lord, speak to them, God, in their hearts. Bring them back, Panginoon, those who have attended before and yung mga tao na dumadalo po ngayon, pag-isahin mo sila, Panginoon, sa celebration na ito dahil napakabuti mo nga po sa aming mga buhay. Father, we pray for the local mission trip to Covenas. We lift up to you, Lord, for provision, safety ng mga missionaries that would come. And you just uh, open this event, God, to those people whom you want them to be connected with. Iayos mo po ang mga sitwasyon, mga pagkakataon, mga circumstances upang magawa, Panginoon, yung mga nais mong maganap, Panginoon, sa mission trip na ito. Lord, salamat po sa kay Maya, sa kanyang dedication, Lord, sa October 13. Panginoon, salamat po sa buhay ng batang ito. Pagpalain mo siya sa kanyang paglaki, Panginoon. Magkaroon siya ng pagkatakot at maging obedient siya sa iyo, Panginoon. Lord, we pray for provisions, God, for the family, Lord, for this dedication. We just continue to bless and everyone who will be going to to join and witness, Lord, This uh, dedication, all for your glory. We pray for the children's ministry. Leadership training would be on uh, October 26. Father, we pray that you will just enlarge, expand, and uh, extend the borders of these teachers who will be handling the children's ministry, Panginoon. Lord, engrave into their hearts, God. that children will be the hope of tomorrow when we pray that these children oh god will walk in your ways. Panginoon salamat po sa buhay ng mga teachers, okay. ng mga ministry leaders oh god. Okay. Lord salamat din po Panginoon sa international mission trip that would be on uh, 2025 lord. Maraming salamat po na binubukas mo ang mga doors for uh, opportunities for missions oh god. We pray for for our pastors, our leaders who will be Whom you will be sending God to to the Philippines. We pray that you will protect them, keep them safe. And uh Lord, thank you for their lives. Continue to use them, mighty Lord, for the expansion of your kingdom. We lift we lift this up to you, Lord, into your hands. We thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Thank you for world concerns. If you have anything that you wanna pray about World concerns, uh please uh do it sa ating uh, popcorn prayer. Lord, we pray, Lord God, for the conflict doon sa uh, Ukraine and Russia na patapos na as well as doon sa Israel at Hamas. Uh, Pangino Panginoon, yung mga tao na walang kinalaman, talangin namin na iligtas niyo po sila, Panginoon, okay. mag-guide po kayo sa kanila uh, naway kapayapaan ninyo ang bumalot sa mga bansa na ito, Panginoon. Makakilala lahat sila sa inyo, Panginoon. Wala pong imposible sa inyo, Panginoon. No, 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 no. Panginoon sa inyo, uh, yung uh, katatapos lang na bagyo sa Pilipinas, yung typhoon na enteng na, na madami po na damage, Panginoon, naway makarecover yung mga tao, Panginoon, sa pangyayari na yon. May pray, Panginoon, ah uh, kung may kasalanan si Kiboloy, ay ah, uh, umikot Panginoon ng hostisya. Ganun din kay Alice Kuo, dalangin namin na ingatan niyo po sila, huwag niyo pong hayaan na masaktan sila. Dalangin namin Panginoon na kayo rin Panginoon ang gamitin niyo yung pagkakataon para makilala nila kayo, Panginoon. Dalangin namin na umikot yung uh, yung uh, gulong ng hostisya, Panginoon, at uh, nawa yung mga biktima, Panginoon, ay magkaroon ng hostisya sa, sa buhay nila, Panginoon. I pray, Lord God, sa darating na U.S. elections, Talagang namin, Panginoon, na una-una yung simbahan namin magpumahati dahil sa mga political debates o mga political mga politiko na susundan ng mga tao o iboboto ng mga ng mga uh, uh, political parties dalangin namin Panginoon na uh, nawa ay uh, magkaroon ng uh, at tahimik na eleksyon na mangyayari sa November We pray, Lord God, sa mga biktima ng Georgia shooting. Nalangin namin ang kanilang mga pamilya na iyakapin nyo. Gamitin yung pagkakataon na makilala nila kayo na gusto. na namin, Shooter Panginoon, na kayo po ang magbalas uh, magpala sa kanya. Ingatan po siya na, nanawa nawa ay magkaroon ng pagbabago at uh, magkaroon po, Panginoon, ng pangalawang pagkakataon na, sa bata na yon. He's only 14 years old, Panginoon. Napagsisiyan niya yung kanyang ginawa, Panginoon. At uh, na uh, may ma-recover niya siya, Lord. we pray, Lord God, uh, yung mga nangyayari, yung mga fire ngayon, wildfire, Panginoon, sa mga freeways, sa mga bundok. na namin matigil to Panginoon, sa kapangyarihan ninyo. Lumamig na yung panahon. Umayas ang uh, uh, air quality, Lord. At uh, maging uh, uh, pati yung sobrang init ay mawala, Panginoon. Uh, we pray all these, Lord God, in Jesus' name, Amen. For our popcorn prayer, pwede na po kayo manalangin. Kung meron pong neudulog uh, sa puso ninyo, ang ating uh, banal na spiritu, uh, ipanalangin po natin. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng mga naidalangin. Pagpanahin mo nga ang gabi nito, Diyos. The Lord bless you and keep you. And the Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen and amen. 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 Thank you, Pastor Bert. Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Buksan na po natin ang ating mga bintana at tayo po ay magpicture-picture na. At uh, <laughs> Hi there, Penny. How are you? You're looking great. Yan. Isita tayo si Penny. Okay. All right, all right. Hi Evan, kamusta ka na? Ang pogi-pogi mo. Ayan, inaayos ko lang po yung mga pictures. Ayan, para po sama-sama together tayo. Okay, dogs. So, since dalawang pages po tayo, dalawang beses ako kukuha ng picture. Alright? So, first picture. At the count of three. One, two, three, and smile. Okay, isa pa po. Isa pa po. <clears throat> At the count of three, one, two, three, and smile. There you go. Maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan na supportahan po natin yung benefit concert ng Covinas. Uh, mapansin niyo po, it's, it's for four years na akong pastor dyan. We don't normally uh, use uh, mga celebrities for, for evangelism, no? Kasi kahit may walang artista, may tao na tayo eh. At saka, tingnan niyo mga pagmumukha nitong nasa screen. Lahat mukhang artistahin, di ba? So, ba't pa natin kailangan ng artista? So, hindi naman tungkol sa artista o celebrity o kung sino pa man. Ang uh, goal natin is makatulong tayo doon sa, sa COVID-19 kasi sila yung makaka-receive ng mga uh, benefit noon. Ano? So, if you have spare money, kahit hindi kayo a-attend, just buy a ticket, no? give it to some, some, someone else, no? Kasi I think ang kinuha natin ay 20. Ang, hindi pala natin kinuha. binigay nila ay 20, no? So, tayo naman bilang suporta, eh, we will pay all that uh, 20 tickets, no? Kami mag-asawa, bumili na po kami. Kung kayo hindi pa nakakabili, bumili po kayo, no? Kahit pupunta kayo o hindi, ibibigay nyo sa iba, at least nakatulong po kayo doon sa... Covinas sa ating uh, kapatid sa Nazarene. Okay, maraming salamat po. God bless you. See you on Friday. Babu, bye. Bye, bang. <laughs> Thank you po. Thank you po. Salamat. Bye-bye. Bye. bye. bye.